vaccines niya. Ipa-PCV mo na meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigkas, baby, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. 5 bisita. Oh, vaccines at birth muna. Tapos pwede nang mag-umpisa. Nang unang bisita, pag 1.5 months old na siya. 2.5 months old. Second visit naman to, pag 3.5 months old. Third visit na, go na go. 5 bisita hanggang birthday niya. 5 bisita na kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, So, para po sa mga nasa likod po ng ating event, you may find your seats na lang po dito sa mga vacant seats. old na siya. Ikompleto mo na. Walang kasing ganda ang first birthday niya. Dahil may So, yung mga tiwala nasa tayo. likod po, please find your way na lang po here sa unahan so we could start. Hello. So we could start po with the program. Please settle down na lang po sa inyong mga seats. Ayan. Kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. Baby, come back. Back to bakuna. 5 bisita. Oh, vaccines at birth muna. Tapos pwede nang mag-umpisa. Nang unang bisita, pag 1.5 months old na siya. 2.5 months old. Second visit naman to, pag 3.5 months old. Third visit na, go na go. 5 bisita hanggang birthday niya. 5 bisita na kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. Baby, come back. Back to bakuna. 9 months old naman. 4th visit na niya. Oh, pag 1 year old na siya. Ikompleto mo na. Walang kasing ganda ang first birthday niya. Dahil may tiwala tayong protektado siya. Ang record ng bakuna, don't forget it po. Itago din ito. Itago natin. Pag finish na ni baby. 5 bisita hanggang birthday niya. 5 bisita na kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. Baby, come back. Back to bakuna. Okay, kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto, protektado si baby ipapakuna. Baby, ipapakuna. Kaya maniguro, kumpletuhin na. Maniguro, oh, at kumpletuhin, oh. Minsan, may konting maga pagkabakuna. Dalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. Oh, mga reaction ay temporary. Gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag
Ayan, so welcome sa ating sabayang bakunahan vaccination activity dito sa SM City, Legazpi. So narito kami ngayon mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development, kasama ang mga iba't ibang katanggap sa bakunahan sa ating bakunahan sa Bicol Region para sa celebration ng World Immunization Week. So ayan, to acknowledge po ang ating mga kasamahan, andito po kami mula sa Department of Health at of course po, in partnership po with SM City Legazpi at ang iba't iba po nating mga partners po. So mula po sa Philippine National Police at mula po sa iba't ibang partners po na nandito ngayon sa ating vaccination activity. So, bakit po ba natin sineselebrate ang activity na to? So, ang World Immunization Week po ay simula April 25 hanggang April 30, 2022. Ito po ay naglalayo ipakita ang mga benepisyo at pantay-pantay na importansya ng routine vaccine at COVID-19 vaccine. So, ayan po ang ating mga vaccination po nito ay sinasagawa upang maiwasan ang mga sakit, iba't ibang uri ng sakit at vaccine-preventable diseases po. So ngayon, para sa ating vaccination activity, inaanyayahan namin kayo magpabakuna ng inyong mga sarili, inyong family, of course, especially ang ating mga shipping. So thank you very much po sa inyong lahat sa pagdalo sa ating vaccination ngayon. So kaya naman, para ibigay sa atin ang pangunahing pagbati, makakasama po natin ngayon ang Local Support Division Chief ng DOH na si Dr. Rosa Maria Villera. So magandang araw po, Dr. Rose. Old naman, fourth visit na niya. Magandang umaga po sa ating lahat. Anong araw nga po ngayon? Miyerkules. Ang Miyerkules po ay bakuna Wednesday sa ating Department of Health, Bicol Center for Health Development. So, una po, magpapasalamat namin sa ating mga magulang, partners, PNP, Legazpi City Health Office, Dr. Diego, maraming salamat sa ating support at sa ating SMCC Legazpi dahil binigyan tayo ng pagkakataon na dito tayo magkaroon ng sabayang bakunahan para sa ating mga anak. So hindi na po ako magtatagal. Maraming salamat po sa pagiging suporta at have a good day po. So thank you very much po, Dr. Rose, for that very inspirational opening message. So ayan, huwag po natin kalimutan na ang activity po na to ay in partnership with SM City Legazpi. So thank you very much po. And of course, ang iba't iba nating partner mula sa City Health Office of Legazpi, sa Kidzania, sa Barangay Litano, at ang ating mga media partners na dumalo po para i-document itong ating vaccination activity. So ayan po. So, para naman po sa susunod na mensahe, i-welcome po natin ang ating Regional Director ng DOH City na si Dr. Ernie V. Vera. Marahin aldaw po sa gabos. Okay, so mabalis po sa inyo sa digdi sa tuyang activity aram niyo po ngunyan, we are celebrating the World Immunization Day. Ang may sabihin po kani, inisabayan ng bakunahan, ang gabos po sa tong mga aki at 5 to 11, sa gabos na raw na kang Bicol po, dapat magpabakuna. Iyo. Dakulang bagay po ang bakuna sa preventar po kang mga sahilang sa aki. Araw kaya po kan sarong bakunang aram nindo na ni BCG. Yo. So pagkamundag kan aki po binabakunahan na kani. Tanganing mapreventar po ang pagkaigwa ki tuberculosis, asin meningitis. Igwa po kita mga bakuna na pig-apod na MMR, measles, mumps, rubella. Ini po taning maprevere ang magkaigwa kitikdas, bayoko,
Intik na sa hangin po. Hindi po nakapira ining sinabi ko lang, pero dakul po kitang bakuna na para sa mga akita. Tangani po, na kita po magkaigwa digdi sa tuya kidakul na problema. Siring po kang mga epidemic kan mga pingapuntang preventable vaccine, vaccine preventable diseases po, no? Sa to pong pagbabakuna, ining week na ini po, we are celebrating World Immunization Week. Ibata na rin po si COVID. Na aramta naman po ngunyan, iguana po iniki para sa aki na 5 to 11 years old. Kailan po gusto mi pong isabay na ini, na napansin din baga po tabi na nagbabakuna na kita kay COVID sa mga adults, kung inababa ang baga po sa kaso digdi sa to sa Bicol. Kuminsan nga ni po ang aldaw din kaso eh. Yan po ang epekto kang bakuna. Taka ito baga po kanda pang bakuna si COVID, ang satong ospital pano. Ang satong intensive care unit, ang satong mga ospital, puno po yan ng mga kasong serious. Ngunyan po, kakahali ko lang po sa BRT, dahil pong kaso ang ICU ninda. Ano ang ibig sabihin po kayan? Na ang bakuna po ay nagtatalab. Dakula pong tabang ini sa to sa satuyang salud na dahil po kita dukutang kihilang. Yung mga po inapig sabi mi sa satuyang sambayan ng bakunahan na sa to po mga aki dahil nanggad po paglingawan dahil nanggad po magpaltar sa pagbabakuna. Lalo ngunyan po, nanyaon si COVID, sarap po ining makakapagpadakula kan sa tuyang problema.